Awards, oh! Pag-usap mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy pa rin. Yan, kumusta naman po mga angkol sa ating biyahe ngayon, no? Yung mga grab driver natin, taxi driver, no? Hello po. At syempre sa mga nasa karinderya, mga kainan, kumusta naman ang ating mga customers dyan, ha? Marami ba, no? Takam na takam ako ngayon, ha? Kumain ng sabaw. Oo. Ingat sa mga driver. Yan, sabi ni Boy Pindot. Bakit ba, Boy Pindot? Meron ka bang na-scoop? Ha? Sige. Sa darating na mga araw, papanoorin nila sa ating TikTok. Lalagay natin yun. Mas maganda siguro, no? Para mas lalong maintindihan nila sa mga kabisyo po natin, ano? Kaya nga sabi ko nga, sa mga may malaking pinagdadaanan ngayon, isang mahigpit na yakap para sa mga taong sobrang bigat ng dinadala, no? Pero nagagawa pa rin magpasaya ng iba. Awards. Ikaw ba yan, Col? Sabi na Boy Pindot, yun. Kaya alam naman natin yan mga kabisyo, no? Iba-iba yung mga pinagdadaanan natin. Kaya sabi ko nga, no? Pag may walang buhay na makalas, okay lang yan. Mas okay pa yan. Yung mga bagay-bagay na nawawala po sa atin, kikitain lang yan mga kabisyo. Ang importante, ang buhay ng tao. Yun! Diba? At eto lang din, no? 3 days lang pala, no? 3 days na lang mga kabisyo, Aliwan Fiesta na. At gusto mo bang matikman ang nalalapit na Aliwan Fiesta 2024? Eto ha. Kung ang sagot mo ay oo, dapat lang naman oo, no? Kasi nga, kita-kits po tayo, no? Sa, yung mga gusto lang, ha? Sa may Ayala Malls po yan, no? Ayala Malls Market. Sa darating na, June 25. Bukas na po yan, mga kabisyo, no? At 4 p.m. para masaksihan ang magagaling na contingents mula sa Megu Yaya Festival, ang Antipolo Maytime Festival, at Tultugan Festival ng Iloilo. Ayan. Punta po kayo ha sa may Ayala Malls Market. Bukas po yan, no? Alas 4 po ng hapon. Siyempre, patikim lang po yan, no? Sa ating 3 araw na makulay, masaya at maingay na selebrasyon ng Aliwan Fiesta 2024. So kita-kits po tayo. Maliban po dyan mga kabisyo ha, ang ating date natin 27, 28 and 29 dito sa may tapat po ng MBC sa may Star City Complex, Rojas Boulevard, Pasay City. Ayan, Awards. Itong pinag-usapan po natin mga kabisyo, yung kahalagahan po ng mag-hotel po ng pamilya. Yan. Madalas po tayo siguro, no, nakakalimutan na kung hindi naman siguro hotel na sinasabi natin, pwede naman sigurong bahay, no? Ang napaka-importante po yan mga kabisyo kasi nakakatulong po yan yung mga bonding moments po mga kabisyo, no? At sabi ko nga, ang importante lang talaga, no? Suggestion ko lang siguro sa ating mga kabisyo na gusto mga ganun maka-experience man, mas maganda siguro na walang signal. Signal ng wifi, signal ng data para siguro, no, babalikan at nanamnamin natin yung para kayong nagbahay-bahayan ng bata pa, di ba? Naalala mo ba, Angkol? Oo, siyempre, alam mo naman, wala pa, talagang laro sa labas man mga kabisyo. Wala pa yung mga gadgets ngayon. Nung araw siguro, no, nung una pa lang sumikat yung cellphone, galit na galit tayo, di ba? Totoo yan. Pag kumakain, walang maghawak. Hindi pwedeng hawakan ng cellphone. Pero ngayon, kaya mo bang pagsabihan ng mga anak mo? Sige nga, kaya mo ba?
Hindi na, di ba? Subukan mong ganunin. Di ba, hindi na magpapakita sa'yo. Nasa kwarto na, hindi na sasabay sa kain. Pambihira na. Ang mga tatay at saka nanay ngayon, natatakot na sa mga anak, no? Pero nung araw, Oy, baba na kayo, kakain na. Ay, kahit na hindi natatawagan. Pag alam na alas 12 na, bababa na yan. Kakain, sabay-sabay. Di ba? Pag wala ka, bunal. Yan, kurot sa kigul. Yan yun nung araw. Pero ngayon, wala eh. Dahil nga, ganun talaga. Wala tayong magawa siguro. Pero siguro pag bring up lang siguro sa ating sa inyong mga anak, sa ating mga anak kung paano po, no? Pag nasa bahay. Siguro, kung nasa bahay, nadadala yan sa school. So ang unang mga ginikanan sa bahay, pero pag walang panahon yung mga magulang sa bahay, pagdating sa school, sigurado yan. Mas grabe pa yan. Diba? Kaya naalala ko nung araw, habang nag-aaral ang Uncle Totoy, takot na takot talaga ako pag pinakilitan ako ng teacher. Ang kinatatakutan ko ay pag pinatawag na yung mga magulang. Ay nako. Oo, kasi nakakahiya eh. Diba? Ganon yun. At anyways mga kabisyo, daghang salamat sa inyong walang sawang pakikinig sa ating programa. At malapit na po. Anong malapit na? Malapit na ang Pasko. Uy, Pasko pala! Exactly 6 months na lang before December 24 before Christmas Eve. Ano ngayon, di ba? June 24 bago mag-Christmas Eve. 6 months na lang. Grabe. Ang bilis ng araw mga kabisyo. Ganon din kabilis ang buhay po. Okay, no? Daghang salamat. At tayo na magpapaalam sa ating programa. Bukas na naman po, mag-uban-uban ta, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight. Din lang yan sa 90.7 Love Radio. May gabi kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!